Good morning, magandang gabi. Hello everyone. Si Dr. Iris po ito. I'm gonna give you a chance to jump in. Pasok na po kayo lahat. Lahat po ng interesadong makinig sa ating broadcast today about timbang na nagyo-yoyo. Minsan payat, minsan malaki ulit. Bakit nga ba ganon? Sino po mga naka-experience na dyan ng minsan ay pumayat sila dahil nag-dieta, and then, after a while, tumaba ulit. Minsan, mas malaki pa yung nag-gain na timbang kesa dun sa na-lose. Sino po nagkaroon ng ganong experience? Lagay po natin sa comment. Batiin ko lang po yung mga nandito. Tingnan natin. Si Michelle. Hello, Michelle. Watching from YouTube. Good to see you here. Magandang gabi sa'yo. Si Marte Carino. Hello po, thank you for waiting. Yes, andito rin po si Marlin. Hello, meron po tayong Facebook user. Please allow StreamYard to broadcast your name para po makita natin. And ito po si Ronaldin is also here. Miss Cosna Anting, good day po sa inyo. Saan man po kayo naroon? And meron pa tayong isa pang Facebook user from Philippines. Please allow again StreamYard to show your name. Dito rin po si Cathy Macias. Magandang gabi po dyan. Magandang umaga dito sa amin. Hi, ito ang aking mga kababayan. Kumusta po? Miss Sherry Ann May, Portugal. Sana po ay okay man kamugabos dyan, mga kababayan ko po sa Bicol. Kumusta po kamugabos? Salamaton po sa indong suporta pirme. And batiin ko lang din yung ating mga friends sa Filipino-Canadian Organization, mga friends natin sa Global TV. This is being broadcasted in different platforms. Dito rin po si BGP Probiotic from Hiroshima. Yes, mga friends natin sa Japan. Marami tayong mga kaibigan sa Japan. Lalo na yung doon sa group natin, yung Level Up Wellness Community Group. Marami doong mga taga-Japan. Dito rin po si Marlin. Hi, Marlin ulit. Jessa is also here. Ay, Inday G, hello. Si Inday G ay nandito. How are you? Kaalis lang yata ni Chef Jomar, Inday G. Gising pa si Inday G. Ay, gising na si Inday G. Inasikaso si Chef Jomar. Paki-follow po ang Team Fortaleza pag hindi pa na-follow. You will see their channel. Marami siyang pinopost na mga inspiring low-carb food. Dito rin po si Miss Sunshine Venus from YouTube. Hello po. And Miss Maribel, hello, ang ating frequent contributor sa ating Level Up Wellness channel. Very inspiring. Miss Maribel Kuramori from Japan. Keep posting po ang inyong mga inspiring posts. And Miss Lerma, again, another inspiring lady. Siya po ay nakakatuwa yung kanyang recent posting doon sa ating group. She's also in her 50s, I believe, and she looks amazing. Nakakatuwa po. And yeah, for sure, may inspire kayo. Mga hindi pa members po, paki-join lang po dito sa ating group. Ipopost namin yung link. Nandito rin yata sa broadcast yung link. Join po kayo dyan para po makita ninyo yung mga nakaka-inspire na members natin. They're in their 40s, 50s, pero ang gaganda pa rin ang kanilang mga katawan, alagang-alaga, great health. Dito rin po si Anna Garcia from Toronto. Hello po sa mga kaibigan natin dito sa Canada. It's early today. Toronto, I believe, is already 8:35. Gusto ko nga makakita ng mga taga-British Columbia, mga maagang gumising katulad ko. Okay, so yung hindi po mabati mamaya na lamang po. So pag-usapan natin bakit nga ba nagyo-yoyo. Yung iba sinasabi, Doc, napanood ko yung video ninyo a few months ago. So nag-start sila ng IF nila, intermittent fasting. Nag-work. Okay naman yung kanilang intermittent fasting. Kaya lang, after a few months, bakit daw ganoon? Bumalik ulit yung timbang. Minsan ay nalagpasan pa yung timbang dati. Parang nag-start sila, for example, certain weight, and then nung na-lose nila yung weight na yun, nung bumalik, mas malaki pa yung kanilang timbang from before. Bakit nga ba? Paano nga ba nangyayari yun? Bakit nangyayari yun? So again, kailangan nating maintindihan yung science behind yung weight loss. I always tell you, kung matagal na kayong follower dito, alam niyo na po ito, ang sasabihin ko,
kung naman kayo ay bago lamang, then I need to orient you again. So pasensya na dun sa mga dati ng followers. Alam nyo na to, I always talk about this, but for the sake, kasi we are trying to educate and inform ang ating mga kababayan in the right way, yung po mga evidence-based na pamamaraan na alam natin is backed by science. So again, I'd like to draw your attention back to ito. Sino po yan? Si Boss Insulin. So kailangan pong maintindihan natin again yung concept na ang hormone, the main hormone that, tanggalin ko lang itong comment, give me a moment. Ayan, the main hormone that regulates yung atin pong weight is si insulin. Ang ginagawa niyan, marami siyang trabaho. So, ang pinakauna niyang trabaho, pag kumain tayo, usually yung mga kinakain natin, lalo na pag coming from carbs, ang kanyang pinaka-breakdown product ay glucose. Yun yung pinakamaliit na unit ng pagkain. Kumbaga, pinakamaliit na nutrient na manggagaling dun sa pagkain, lalo na po yung carbs. Dieta ng mga Filipino, mainly rice, tinapay, maraming carbs. So, usually, ang kanyang breakdown product will be glucose. So, sabi ni insulin sa cell, buksan mo na yung gate, papasukin mo yung asukal na yan. And by the way, I always tell you, yung asukal is not only coming from matamis. Ano po, kasi a lot of people will say, hindi naman ako kumakain ng asukal. Hindi naman ako kumakain ng matatamis. But it's not only yung mga matatamis po. Pag ang breakdown product ng glucose ay nanggagaling po generally from carbs. So carbs, alam niyo naman po yung karamihan sa atin. Sige nga po, sabihin niyo nga po dito sa chat, yung mga may alam na, mga dati na nating followers, ano-ano nga po ba yung mga sources ng glucose na hindi matamis? Yung hindi sweet. Sige nga po, sa mga members natin, lalo na yung mga magagaling dyan sa IF, pakisulat po, ano po ba yung mga sources ng glucose na hindi naman matamis, pero magre-release pa rin ng glucose at mag-stimulate ng insulin release. Sige nga po. Please write it down in the comments. Sino po dyan? Yung mga magagaling nating dyan, fasters, mga IF, members natin, yung mga matagal nang nag-low carb lifestyle. Ayan, so sabi ni Miss Maribel, that's so true, right? Rice. So rice, hindi yan matamis, but it's a primary source of glucose. So ano mangyayari? Ang mangyayari is, tanggalin ko muna ito. So ang mangyayari is, nasa-stimulate yung insulin. Ang trabaho kasi ng insulin, other than for papasukin yung glucose sa loob ng cell natin, ang trabaho niya is also this one. So insulin is also in charge of yung fat deposition. So, fat deposition, give me a moment. Sabi pa ni Gloria Sevilleta, yes, thank you. So, this is true, bread, right? Sabi ni Inday G, rice, pasta, breads. Yes, these are all true. Lahat sila, hindi matatamis, pero they will release glucose. And so, more glucose, more insulin, more fat production. Kasi si insulin yung hormone na nagsasabi kay fat cells natin to produce more fat. So, ayan, thank you po sa mga comments. Si Miss Leonora, sabi niya rice, potato, veggies, pasta. Depende din po sa veggies. Pero tama po. It also stimulates insulin release. And then root crop, sabi ni Miss Maribel, pasta din, sabi ni Marlene, bread, Mr. Jeffrey, thank you for your comment, rice. Yeah, so looks like yung karamihan sa mga members natin, alam na alam kung ano po itong mga bagay-bagay na hindi matamis na nakaka-stimulate nga ng ating insulin release. So, kung ganun po ang premise, kung yun ang pinaka-basic, yun ang pinaka-basic natin na foundation, then madaling matukoy kung bakit nagyo-yoyo ang weight. So, usually, yung mga nagda-diet kasi ganito yan. Karamihan ng mga nagda-diet, they are doing it in a low-calorie way, yung parang nagka-calorie counting. This is the most common form. Ito yung mga naririnig natin na halos wala nang kinakain. Diba, diet daw siya, diet, kinakain lang.
isang pirasong mansanas, konting mga dahon-dahon dyan, right? Or isang piraso ng whatever. And usually, ang kakainin nila, hindi talaga balanse kasi they will only focus on certain things and very, very restricted yung kanilang calories. Of course, when you restrict your calories, you are going to lose weight. However, pag hindi sa tamang pamamaraan mo yan ginawa at hindi balanse yung meals mo, then ang mangyayari dyan is magre-reset ulit yung katawan mo. Meron po kasi tayong tinatawag, let me give you, I'm going to write this down. Meron kasi tayong tinatawag na ito. Yan, BMR. So BMR is the basal metabolic rate. Lagyan natin ng, BMR. Okay, sulat ko lang yung mahaba. Ano po, para maintindihan. Basal metabolic rate. Ang basal metabolic rate po natin, it's the body's, yung process kung saan yung body pinapatakbo niya yung sarili niya. Kasi di ba, kahit tulog kayo, kahit gising kayo, yung katawan ninyo is patuloy na gumagana siya, right? Meron kasi siya, buhay kasi kayo, buhay. So when you're alive, your body keeps working kahit na tulog kayo, kahit nagising kayo, it's involuntary, parang nangyayari yan at the background. Kahit hindi po ninyo gustuhin nangyayari yan kasi tumitibok yung puso nyo, gumagana yung kidneys nyo, gumagana yung utak nyo, lahat ng cells po natin. So this obviously requires energy para gumana yung ating katawan habang tayo ay nabubuhay. So ngayon, ang nangyayari dyan, when you are restricting your calories, initially, ang katawan will adapt. Di ba yung pag nag-restrict ka kasi ng calories, let's say ang iyong basal metabolic rate, let's say sabihin natin 2,500 for example, pag nag-diet ka, di syempre konti na lang yung pumapasok na calorie sa katawan mo. With a 2,500 requirement, then ang nangyayari doon is maglulose ka talaga ng weight kasi tuloy-tuloy pa rin siya sa ganong number, right? However, over time, yung BMR na yan, mag-a-adjust yan according sa pumapasok na pagkain. So according sa caloric intake mo, mag-a-adjust si BMR. Lalo na pag nagka-caloric restriction ka, matalino kasi yung katawan eh. As I always say, your body has its own wisdom. Kaya nga nakapag-survive ang human body for many, many years, right? Even from our ancestors kasi it's very wise. It knows na, ngayon, panahon ng tagtuyot. It's famine time, so I'm going to adjust. Kaya nga, fasting has been around for a long, long time kasi kahit fasting noon ng mga tao, hindi sila makahanap ng makakain kasi hindi naman lahat ng time meron kang mahahanap na animal na pwede mong i-hunt or hindi naman lahat ng time makakapangalap ka ng mga prutas, right? Or pwede mong kainin ng mga dahon. So, the human body is adapted for fasting. So, over time, masisense ng katawan mo na, teka muna, ang konti ng calories na pumapasok. So, they have really small amount of caloric intake. I-adjust ngayon ng katawan mo yung kanyang BMR. So, yung basal metabolic rate ay mag-a-adjust din. Magsuslow down siya. And so, what happens is, kung initially nag-lose weight ka, dahil konti lang yung calorie na kinakain mo, over time, mag-a-adjust din yung BMR mo. Kahit konti lang ang calorie na kainin mo, magsuslow down din si BMR mo. And so, yung burning na yun na inaasahan mo, kasi umaasa ka dun sa excess fat burning na yun, hindi na yun mangyayari. So, magsuslow down. Kaya karamihan ng mga nagda-diet, nagpa-plateau. Ibig sabihin po ng plateau, ayan, yung kunyari, ang taas ng weight loss mo, tapos biglang gagano na lang siya kahit anong gawin mo. Kahit kung dati kumakain ka ng 2 dahon ng lettuce, ginawa mo na lang 1 dahon, ganun pa rin. Right? So ngayon, wag po mawala ng pag-asa dahil ito ay applicable lamang doon sa mga nagka-caloric restriction, yung mga nagka-counting calories, yung mga nagbabawas ng calorie na hindi nila kinukonsidera yung balanced meal. So the great news, and ito po, kaya nga tuwang-tuwa akong i-share ito sa inyo. The great news is, itong slowing down ng BMR natin,
slowing down ng BMR. It doesn't happen in the keto or low carb lifestyle and intermittent fasting. So kung ang pamamaraan po ng inyong pagbabago ng lifestyle ninyo ay yung low carb at saka yung intermittent fasting, hindi po niya naaapektuhan ang BMR, yung ating basal metabolic rate. And the other great news is kung ang gagamitin yung pamamaraan ng pagbabago ng inyong lifestyle ay low carb at intermittent fasting, meron siyang positibong effect kay boss insulin, right? Kasi boss insulin is still the main hormone regulator ng katawan natin. So, kung si boss insulin ay mababa ang kanyang stimulation, so tatandaan po, I'm gonna bring this up again, you've seen this many times. Ayan. So, kung kayo ay maglo-low carb, give me a moment. Kung tayo ay maglo-low carb, karamihan ng kinakain natin obviously is coming from protein and fat, hindi po ba? Kung hindi pa po alam yung tungkol sa ating food guide, again, I encourage you all, paki-download po ito. Join po kayo sa group namin, sa Level Up Wellness, kung hindi pa member. And download itong ating food guide kasi nga, we want to optimize itong pagkain ng protein tsaka fat. Siyempre yung carbs, pipiliin natin dahil lahat yung tatlong yan mag-stimulate kay boss insulin. So, gusto nating babaan ang stimulation ni boss insulin para nang sa ganun, ma-maintain natin ng constant yung atin pong timbang. So, this is the reason why yung mga nagda-diet nga, diet, tapos hindi naman balanced, tapos nagka-calorie restriction lang, hindi naman, they're only restricting their calories, hindi nila talaga kinakain yung balancing meal based on our food guide, which is this one. Paki-download, kung hindi pa ito nakikita, nasa FSM page po yan, nandun po sa Level Up Wellness Community page. Itong food guide, yung lahat ng nasa green, pwedeng kainin, yellow, okay lang din, pero moderation lamang. So yung combination ng mga pagkain nasa green and yellow, kung gagawa kayo ng meal at balanse dahil galing dito sa dalawang ito, and syempre yung sa red is stop. Pag gagawa kayo ng inyong meal at balanse siya, kahit na mataas yung calories niya, as long as nandito siya sa listahan, pasok siya, then it will not stimulate insulin so much. And then we know na pag hindi mo na-stimulate masyado si insulin, then less ang effect kay fat production. So, yun po yung dahilan kung bakit yung mga nagdi-dieta ng hindi tamang pamamaraan nagigain ulit ng weight. Kasi bakit? Napagod na sa kaka-calorie restriction, nag-cheat day, naging isa muna, naging dalawa, naging tatlo, hanggang napakarami ng cheat days na numbalik yung pamamaraan ng pagkain dati. Very high carb very high carb food na highly stimulating kay insulin. And so, syempre, ano pong mangyayari? Babalik yung mga dati nang natunaw na taba, right? And even more. Kasi para silang na-deprive eh. Imagine mo, para kang bilanggo, hindi ka nakakain ng masasarap, right? But as you can see from our community, low-carb lifestyle can be really yummy. Di po ba? Lagi kong sinishare sa inyo itong mga photos. O, tingnan ninyo yan. Sasarap kaya ng mga low carb. Ayan, look at that. Yan, longganisa, eggs, ayan, sushi. Yan, marami po. Nasa ano yan? Members, natin, community pasta. But using yung approved ingredients natin po, shirataki. So, that's the main reason kung bakit yung mga nagdi-dieta ng maling pamamaraan, nagyo-yoyo ang timbang, payat, mataba, payat, mataba. Minsan mas mataba pa kaysa sa start. So, I'm gonna look at the questions here. Sana po naintindihan yun. Sana po ay malinaw. Sorry. Batiin ko lang yung ating mga, give me a moment. Babatiin ko lang yung ating ibang mga viewers here. So, si Miss Jessie or Mr. Jessie from Singapore. Hello, sir. Kumusta po? Good to see you here. Sana may natutunan po.
Okay, may question yata. Si Miss Cosna. Katanungan ko po, ang keto food po ay di ko magawa dito sa pinagtatrabahuan ko kasi kung anong pagkain nila yun ang makakain ko. Pero maintain ang fasting ko. Yeah, so if it's possible po na kayo ay mag-set aside, you can ask doon po sa inyong workplace, ano kung pwedeng mag-set aside kayo ng, a small amount of time para kayo din naman ay makakain. Or the thing is, kung meron silang carbs, then you can just eat the protein and you can add some fat po, ano? So for example, dyan sa pinagtatrabahuhan ninyo, kumakain sila, meat or fish, then that can be your protein. So, yun na po yung inyong protina. Ngayon, maaari naman kayong bumili ng mga bagay-bagay na hindi nyo na kailangan lutuin. You can buy things like, going by our list. So, dapat po, Miss Cosna, meron kayo nitong listahan na ito. So, going by our list, you have kasi to make sure na meron kayong fat, merong, protein and carb. So, let's say yung protein manggagaling na dun sa pagkain nila na sinishare ninyo. Then, for the fat, you can maybe buy some cheese. Maaari kayong bumili ng ghee or butter. Anything na nasa listahan natin dito, maaari nyong idagdag, maaari kayong maglagay ng nuts. So, then, meron ng protein, meron ng fat, and then yung carbs can be anything. Again, you can buy separate salad, for example. So, meron ng mga nabibili dyan ng mga salad mixes, or kung hindi naman, you buy your own lettuce. Again, hindi mo na ito kailangan lutuin kung problema yung pagluluto, right? So, making sure na yung plate po ninyo ay nutrient-dense at kompleto doon sa tatlong ingredients. Kaya nga naka-breakdown itong ating ingredients, protein, carbohydrates, and fat, para ipaalala sa inyo na yung inyong plato, every plating that you make for yourself should have all those vital ingredients para nutrient-dense. At siguradong masusupplyan ang inyong katawan ng mga necessary vitamins and minerals. So, yun po ang maaari ninyong gawin dyan, Ms. Cosna, is you can take the protein from the meal nila, avoid yung mga carbs na nandun. For example, if they eat rice, then you're not gonna eat the rice. And instead, substitute that with the other things on our food group here that don't need to be cooked. Maaari nyo yung bilhin ng separate. Maaari kayong bumili nung, yun nga, yung mga lettuce, mga avocado, pwede nyo bilhin po yan, at idadagdag nyo na lamang sa inyong plate. So, salamat po sa inyong katanungan. Thank you. Hello po sa ating mga friends from Jeddah. Miss Jenny, hello. Okay. So, let's have a look. Sino pa pong may question? Okay. Si Miss Marte Carino. Bakit gano'n? Nung hindi ko pa na-try nag-low carb diet, regular po menstruation ko. Yeah. So, usually po, ito ay effect din ng, talaga. We can see this. Depends again on your age, Miss Marte. It's very, very important. So, yung advice na binibigay ko sa inyo dito is general advice po. I always encourage you to still get checked by your own doctor. Preferably, doctor na marunong po sa ganito, yung low carb, fasting nutrition, weight management. Kasi hindi din lahat ng doctors marunong ng weight management. So, ang pagkakaroon ng irregular menstruation, maraming dahilan po yan. So, kailangan po muna magpasuri, make sure na walang ibang what we call organic causes, mga iba pang cause ng pagkawala ng menstruation. And then, kung masuri na wala naman yun, then I would say, look at yung inyong carb intake, baka masyadong kayong nag-shift into yung super low carb. Ang maaari nyong gawin, if you remember, meron tayong tatlong categories nung low carb, which is ito po so maaaring ninyo itong palitan. So for example, kung napansin niyo na nag-super keto kayo, yung pinakaunang bahaging ito, yung less than 20 grams, then you can go up muna sa siguro liberal. Liberal is still 100. Even though ang ating nire-recommend is 50 and below, pero kung naapektuhan masyado ang menstruation ninyo, then you can go up to liberal. Just keep it below 100, okay? And then, slowly ease down to moderate ulit. So, again, this is after po na kayo ay magpasuri. Kasi I always recommend that you get your doctor to assess na make sure walang ibang dahilan kung bakit
tayo ay nagkakaroon ng irregularities and menstruation, and then after na ma-clear na yon, saka natin gawin yun, yung parang dahan-dahan na pag-shift sa atin pong low-carb lifestyle. So from liberal, maybe slowly, kasi minsan nabibigla yung katawan it affects hormonal regulation. So slowly, from liberal to moderate. Siguro yun po ang mas angkop para sa inyo. So, sino pa po ang may katanungan? Let's have a look here. Hello sa mga friends po natin sa Pangasinan, si Miss Grace. Salamat po. Okay. So, sino pa po may katanungan? Okay. So, si Miss Cherilyn Egawa. Paano po pag napakain ka ng pan one time lang? Ano po dapat ko gawin? So, if one time lamang naman po, that's okay. I mean, it happens. The next thing to do is, next day, stick to our food guide. Yun lang pong kasagutan dyan. Kasi if you need to allow that insulin stimulation to slowly wash off. Kasi kung nagawa na ninyo, napakain kayo ng bread, wala na po tayong magagawa doon. You just have to wait for it. So usually, I would say mga parang 18 hours in the body yung insulin na yan. And then after a while, you stick to our low-carb guide para hindi na po ma-stimulate ulit. And sino pa po ang may katanungan dito? I'm gonna take a few more questions. Okay, let's have a look. Meron pa po bang gusto magtanong? Yung mga naka-experience po dyan ng yo-yo effect. Tingnan ko po. Yeah, good comment. Sabi ni Miss Maribel, for me, in low carb, I feel more satisfied. I don't count calories. I'm just staying low carbs. Yes, very good point po. Very good point. So, dahil sinasabi nga natin, don't limit yourself to the counting of the calories. Kasi if you notice yung low carb lifestyle, yung mga kasi higher fat ito, so if you consider that, then you'll know na higher calorie siya. But in spite of that, bakit naglo-lose weight yung mga tao? Right? With low carb. Kasi nga, sabi natin, it isn't just calories that matter, it's the insulin stimulation. Pag si fat kasi ang kinain mo mostly, mas less yung stimulation niya ng insulin. And so, kung less yung stimulation ng insulin, ano po mangyayari? Less ang fat deposition. Ito, so Miss Cherry Sales Manabat, Sales, ilang calories po Doc ang limit sa isang araw po? So this one depends a lot. Great question. It depends a lot on a few things. It will depend on your weight, yung gender mo, it will depend on your height, it will depend on your activity. So may computation po ang ating BMR, yung ating caloric requirement. But again, I'm putting emphasis, Miss Cherry, don't focus so much on yung calories po. For now, ease into the low carb lifestyle po muna kung kayo'y wala namang mga contraindications. Ito po muna ang importanteng gawin kasi as long as you are not stimulating insulin, then you will be able to manage your weight well without even counting calories. Pero ito po ay kailangan ng konsultan nito sa doktor po kasi it has a computation, yung atin pong BMR, because that will tell us kung ilan ang ating caloric requirement. So, sino pa po? Let's have a look. May mga katanungan pa po ba? Okay, so si Anna, bawal sa kanin, lalo po sa gabi. So Anna, that's a good first step. Eventually, sana ay matanggal na yung kanin. Kasi as long as there's kanin, there will be insulin stimulation. So yun lang po ang importanteng malaman dyan. Kasi marami nagsasabi nagbabawas ng kanin. That's great. It's a great first step. The second step is get rid of the kanin. You don't need kanin. You don't need rice. Maraming pong mga kultura, maraming mga ibang bansa, hindi man sila kumakain ng rice, hindi po ba? Pero they're still alive because you don't need rice. So it's not essential. Rice is not essential. So hopefully ang next step mo, Miss Anna, is matanggal ang rice. Yeah. So ito, kay Miss Sherilyn, great point. Ito po ay isang ugali natin mga Filipino. Siyempre tayo ay very appreciative, nahihiya tayo. But you know what? Think about this in the context of your health. Pag binigyan ka ng boss mo, sabihin mo, thank you very much.
I appreciate it. I'm trying to do low carb. I will eat this protein but I'm trying to avoid low carb. I'm doing it for my health. Yun lang po ang ano doon. Huwag po kayong mahiyang tumanggi. You can say thank you. You can give your gratitude. And then, pwede mong i-explain, you're doing it for your health. I don't think anyone sasama ang loob pag narinig na kaya mo sila tinanggihan is because you're doing it for your health. That's what I always tell my patients. Yung mga patients ko, kasi Dok, nahiya ako, yung mga kaibigan ko lagi nagyayaya, picnic or party, nakakahiya namang hindi kumain. Sabi ko, ano bang mas importante sa'yo, yung hiya mo o yung health mo? So you tell them, my doctor told me I can't be eating that. So I really appreciate yung iyong pag-alok, my friend, but I cannot eat that kasi I'm trying to follow my doctor's advice na kailangan kong pagandahin ang aking health. So, if health kasi ang inirason po ninyo, I don't think anyone will feel bad to know na yun po yung dahilan bakit kayo tumatanggi. Ito, may magandang tanong si Miss June de la Cruz. Meron po akong tanong, paano po ang nag-acid reflux po pag nag-fasting? Yeah, so this is a great question, Mr. June. Again, this is one of those things that you should first go to your doctor para ipa-assess muna itong acid reflux. Marami pong dahilan kung bakit tayo nag-acid reflux. And this is just a general advice. Kailangan pong masuri muna, unang-una, bakit? Para po makontrol yung situation. Ang pinaka-common dyan is yung bacteria. Yung bacteria po na H. pylori, ang pinaka-common. Bakit nangangasim? Bakit parang, acidic ka? And so, ito pong bacteria na ito ay nagagamot po yan. Once na magamot yan, then the acidity will disappear. Another reason, maaring kayo ay may issue doon sa gate ng inyong tiyan, yung gate ng between the esophagus and yung inyong stomach ay hindi nagsasara ng kumpleto, and so that's why you're probably having reflux. Fasting on its own will not affect yung acid reflux. So, ang mga tao, in fact nga po, karamihan ng mga tao na nagfa-fasting, they will say na nag-improve talaga yung acid reflux nila. Kasi imagine, less stimulation po, less insulin stimulation, of course, will cause better metabolism, nag-improve yung metabolism ng liver, syempre lumiliit din yung tiyan. And so, yung mga kadalasang cause ng acid reflux, nag-improve din po yan over time. So again, first step, magpasuri sa doctor, alamin bakit may reflux, and then pag yun ay nagamot na at naayos na, then safely do the fasting. Yung fasting by itself will not cause or make the reflux worse. So thank you for a great question po. Okay, so Miss Leonora Carter, which group of fats recommended to eat if you have high cholesterol? Again, another great question. So, base po sa pagsusuri, yun pong ating mga merong high cholesterol dyan, huwag pong matatakot kumain ng fat. So, dahil yung dietary fat, yung fat na nagagaling sa diet, hindi po yan ang nagiging cholesterol ng katawan. Even yung cholesterol po na dietary, yung nanggagaling mismo sa pagkain, is not the kind of cholesterol that will increase your body's cholesterol. Yung cholesterol na tumataas sa dugo ninyo pag kayo nagpapacheck, galing po yan doon sa mismong cholesterol na ginagawa sa loob ng katawan, hindi dun sa ating kinakain. And yung cholesterol na yon na ginagawa sa loob ng katawan, nanggagaling yon usually from carbs. So, high cholesterol in your blood is coming from yung carbs po na kinakain nyo. Kasi yun yung transformation process sa liver natin. So, for Miss Leonora, kung hindi pa kayo member, ma'am, mag-join kayo po dito kasi nandoon po yung mga postings natin about the healthy fat. And also, please download ito pong ating listahan kasi nandito po lahat yan. Ayan po, fats. Yung section po na ito, nakikita nyo po dyan sa green, merong proteins, carbs, fats, others. Yung fat section po, nandyan nakalista lahat ng pwede po ninyong kaining fat na safe para sa inyong cholesterol, high cholesterol. Miss Noella, sino pong gustong sumagot? Sige nga po, I'm gonna take a break. Sino po ang gustong sumagot nito? How about brown rice, Doc? Sa mga magagaling natin dyan na members na matatagal nang nag-low carb. Sagutin nyo nga po si Miss Noella, parang hindi pa niya nakikita yung ating food guide. Miss Noella, ano po ang sagot dito?
brown rice. So any form of rice, of course, will stimulate insulin. Ano po? If you're already in your ideal weight, I mean, brown rice versus white rice. So brown versus white, mas maigi pa rin yung brown. However, kung titingnan natin, so guys, always be aware of ito po, sa mga matagal nang be aware of ito po, net carb. So net carbohydrates, alamin natin yung mga pagkain na matataas yung net carbs, and usually you can find them. I'm gonna make a post about this, yung tungkol dyan sa mga net carbs and grains. But mainly, mataas pa rin po ang net carb ng brown rice. Okay, so even though it's much better than white, mataas pa rin yung net carb niya. So ito, the only thing I can say about this is, kung kayo ay really ideal body weight na and you're active, occasionally you can have this. But again, dahil mataas ang net carb niya, it will stimulate again insulin and will make you crave. Kasi once na ma-stimulate yung insulin na yan, andyan na po ulit yung craving natin. Ano po? So that's the main thing about that. You can live without rice in reality. So lalo na po kung kayo ay nagsisimula pa lamang, you don't wanna be yo-yoing, di ba? Pa-yoyo kayo, nagkikito kayo, fat adaptation, tapos akyat na naman ulit dahil nag-brown rice, right? And although tama ka, Marlene, that brown rice has high fiber, but there are other higher fiber carbs na nandito sa listahan natin. If you look at this green, natin, di ba? Marami dyan na high fiber but they are hindi mataas ang net carb. So you cannot just rely. So tama sabi ni Ms. Maribel, brown rice is also high carbs. It has more fiber than white rice, but the same high carb. That's great. Yun po yung tamang-tama yung sinabi ni Ms. Maribel. Right? So it's always about the net carbs, guys. And if you're looking for fiber, marami pong other sources ng fiber. Tingnan nyo dito sa listahan natin, broccoli. Broccoli has high fiber. Di po ba? Other above-ground vegetables have high fiber, but they don't have high net carb. So yun po yung hinahanap nating combination. Mababa ang net carb, mataas ang fiber. Yung shirataki po, yung shirataki rice, I just shared it doon sa group. That is really high fiber. Pero halos wala siyang carbs. It's really low carb. So ganun pong uri ng pagkain ang kailangan natin. So shirataki, it comes in parang rice na shape. Meron din siyang noodles, so you can look for that. Yeah. So, organic coffee is okay as long as black po, Ms. Ning. Thank you for your question. So, yun lang po mga ka-FSM. I'll see you again. One last question here. Celestina, fasting pwede mag-cause ng ulcer? Hindi po. Hindi po ang fasting ang mag-cause ng ulcer. Yeah. So, hindi po rin tama ang kasabihan na yan. In fact, science shows us that we've been, mga ancestors natin have been fasting for a long time, and it is part of our natural adaptation. Hindi po ang fasting ang nakakapag-cause ng ulcer. Marami pong iba't ibang dahilan ang pagkakaroon ng ulcer, and kailangan magpasuri muna sa doktor. But, just to clarify, hindi po ang fasting ang nakakapag-cause ng ulcer. Sabi ni Ms. Beck Sanidad, it's no for all form of rice. Yeah, so, as I said, again, kung nagsisimula pa lamang kayo, talagang it's not a good idea na you're gonna just have some rice paminsan-minsan, kasi it will still trigger that insulin stimulation. So perhaps kung kayo po ay adapted na, fat adapted, and like me, you work out a lot, then occasionally you can have wild rice, but again, it's a very tricky thing to do kasi pag na-stimulate mo ulit yung insulin na yan, then you will yo-yo. So, mawawala ka sa keto. Yeah. Sabi rin ni Miss Madeline, yes, especially if you wanna do keto. So, Marlene, again, I beg to disagree. I don't agree for this for now. Kung tayo ay mag-low carb lamang,
best to avoid it. Pero kung kayo ay adapted na nga at kayo ay regularly nag-workout, then you can have it. Occasional, very occasional, I think. But yeah, I wouldn't really recommend, lalo na sa mga nagsa-start pa lamang po. Yeah. So, yun lamang po for now. And coffee with stevia. So, as they say, yung mga authorities ng keto will say there's no such thing as a safe sweetener substitute. But if you must have or you have like, kailangan mo talagang gumamit ng sweetener, meron tayong approved sweeteners. Nandito sa ating listahan yan. It's stevia, xylitol, erythritol, monk fruit. So, okay lang po yung mga yan. Pero kung maaring iwasan, kung pwede lamang po, kung pwede nating avoid na lang at black coffee, even better. So keto, how long you can do it? You can do it for life. It can be a lifestyle po. Keto is a way of life. So keto or low carb. Di naman po kailangan strictly keto. You can still do low carb below 50 grams a day. And it can be a lifestyle. Para po maiwasan yung title nga ng ating talk, pagyo-yoyo. Para maiwasan yung ating pagyo-yoyo, then kailangan nating i-maintain. And it's really possible to maintain it. Kung nakikita nyo po yung mga postings, makikita natin, napakasarap naman po ng mga pagkain. It's possible to maintain it. Okay. So, that's it for now. I'll join you again, mga ka-FSM. Please watch out for the broadcast. Yung mga ka-FSM natin who are following this platform because of yung success mindset, very exciting ang ating susunod na guest. I'm really happy to have yung mga guests natin from different, yung mga aspects po, yung mga experts sa iba't ibang aspeto, physical, emotional, mental, spiritual. And so ang guest natin sa susunod will be talking about success mindset. So yun lamang po. Thank you for tuning in. Please put in your questions. Join our Level Up Wellness community. Nandyan po sa ating, nandyan po ang link. And I'll see you again soon. Bye for now.